Hello guys! Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang pagpapagawa ko ng mga pintuan. Ito ang aking main door. Ang sukat nito ay 90 cm by 210 cm. Bali, ang pinagawa ko ay modern design. Ang ginamit na kahoy dito ay kiln dry at ang kanyang mga design na square na maliit na ito ay Nara. At saka may design pa siyang nakatayong kahoy. Ayan. Para mas maganda. Ayan. Ang presyo nito ay 8,000 pesos labor and materials. At itong plus door naman, ang sukat nito ay 65 cm by 210 cm. Para ito sa mga CR, tatlong ganitong pintuan na size. Ay para sa CR. Ito naman ay para sa mga kwarto. Ang sukat nito ay 80 cm by 210 cm. Alos pare-pareha sila ng kanilang design. Ang ginamit na plywood dito ay marine plywood para mas matibay. Marine plywood kasi ang pinakamatibay na plywood na ginagamit nila. At meron pa akong isang pintuan na maliit na may kasamang amba. Ang presyo nito ay 1,500. Ang sukat nito ay 60 cm by 110 cm. 1,500 pesos yan. Kasama na ang amba. Ang mga pintuan ng plus door ay 2,200 bawat isa. Ang pinagawa kong plus door ay siyam na piraso at isang main door at isang pintuan para sa bodega ko sa ilalim ng hagdan. Bali, ang ginastos ko ay 29,300 sa pintuan. Ayan. Lahat pare-pareho. Yung iba, nandito sa kabilang kwarto, tingnan natin. eto apat pa ang nandito Kapag nagbukas na yung mga tindahan, bibili na ako ng mga bisagra at mga handle. Kaya naman ang aking bahay na pinapagawa. Sana pwede na magtrabaho yung mga nagtatiles para matapos na to. Para isunod ko na ang aking kisame. At dito naman sa pinagawa kong aba, ang sukat nito ay 210 cm by 90 cm. At ang kanyang lapad ay 6 inches. Kindry din ang ginamit na kahoy dito. Ang presyo nito ay 2,500. Sampung piraso ang pinagawa ko. Dahil nagkakalaga sila ng 25,000 pesos sa amba pa lang. Ayan. Kaya natin Ayan, 2,500 yan. Isang pirasong hamba. Madumi pa siya. Hindi pa nalinis. Ang sukat naman nito ay 210 cm by 80 cm sa mga kwarto. Ang malapad lang yung sa main door, 90 cm. Ang sukat naman ng amba ng CR ay 65 cm by 210 cm. 6 inches din ang kanyang lapad. Talong CR yan, pare-parehas ang sukat. Ang standard po pala ng pintuan na size ay 210 cm. At kapag sa mga kwarto ay 80 cm, kapag sa main door naman ay 90 cm. At ito naman ang aking bahay. Makalat pa. Makalat talaga kapag nagpapagawa ng bahay kapag di pa natatapos sobrang kalat at ito pa yung mga tools ng na mga nagtatrabaho dito iniwanan na na lockdown ayan, kumpleto na ng aking mga pintuan bisagra na lang at mga handle ang gastos sa magpagawa ng bahay Kapag natapos na itong tiles, ang susunod ko naman ay ang aking kisame. Ayan, mahaba din. Kaya ako naman inuna yung tiles kasi yung magtatrabaho ko para sa kisame ay busy pa nung time na yon. Kaya naunang pagpapatiles ko dito sa flooring para may natatapos naman dito sa bahay. Isa lang kasi yung gumagawa ng kisa kisame dito. At gustong gusto ko yung gawa niya, magaling siya. Kaya gusto ko, siya lang ang gagawa nito. Kahit busy pa siya, hihintayin ko siya. Basta gusto ko, maganda yung ipapagawa kong bahay. At siya rin ang gagawa ng aking modular kitchen dito. At siya rin ang gagawa ng aking hagdan. Ang ilalagay kong hagdan dito ay solid wood. Tapos ang kanyang handle ay solid wood din. Yung railings niya at tubular na lang or salamin. Tapos dito, ang kanyang design dito ay parang ganito nakatayong kahoy na mamalapad na 2 by 4 ang size. Nakatayo sila dito. Para nakaterno din yung pintuan at saka yung sa, sa may hagdan. At saka dito sa may modular kitchen, meron din siyang ganitong design. Na may nakatayong ganyan. Para lahat pare-parehas. Ayun lamang po mga kaibigan. Salamat po.